Hi guys, it's me, Desiree, and welcome to my channel. So if you're new to my channel, please subscribe and click the bell button for more videos. So for today's more video. So for today's vlog is I'm going to teach you how to get subscribers. Yes, subscribers. Legit po ito guys. Na-try ko po to kagabi. And meron po akong 7 subscribers before ako naggamit nito. At ngayon, meron na po akong 117. So, if you are interested, please continue watching. Pumunta kayo sa Google at i-search nyo admefast.com at mag-register kayo dito sa registration, pero meron na po akong account kaya isa-sign in ko na po. Dapat ayan, ito po yung makikita nyo sa loob or pagkapasok nyo dito. Legit po siya dahil ito po yung number 1 social exchange program at kailangan niyo po ng points para magamit po. At pumunta kayo sa YouTube, subscribe at pindutin niyo po ang subscribe. Itong green at punta ito sa YouTube at dito nyo po isa-subscribe, open new tab, ibaback nyo po ito at ito ma-addan yung points nyo. At pumunta kayo sa add site or page at ilagay nyo dito kung anong gusto nyong type o anong gusto nyong makakuha ng subscribers or TikTok followers or Instagram followers. At ito po yung YouTube subscribe, title, kahit ano na lang po ang ilalagay nyo po dito at copy nyo po yung link channel nyo po. At dito naman po sa CPC, ito po yung makukuhang points sa'yo kapag meron na po mag-subscribe sa inyo. Lagay lang natin 10. At save changes. Hintayin nyo lang po. At pumunta kayo dito sa my sites. Ito po, subscribe. 260 na yung nag-click ng link po. At hihintayin lang po natin ng ilang minuto. Pumunta tayo sa YouTube Studio. At makikita po dito yung subscribers. Ngayon 136 at hintayin lang natin ng ilang minuto. Para makita ang resulta. Kapag naghihintay pa kayo, mag-subscribe at
ito po, nadagdagan po ng isang subscribers yung channel ko po. Yan na po. Salamat. Sana meron kayong natutunan ngayong araw na po ito.